So magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito naman po si Mr. Loreto Llosala para magbigay ng isang maliit na video about dito sa ating Coinslot. So ito po ay universal Coinslot na commonly ginagamit sa ating PISO WiFi or PISO Net. So ngayon po, i-reprogram natin siya dahil sa minsan hindi na siya tumatanggap ng barya or kung minsan namimili na po siya. So gagawin natin, ito, power cable. So, kailangan mo nating i-on yung ating Coinslot. So, gagawin natin, sabay natin pipinutin itong plus, itong add, then itong minus na button. So, A, after that, pipress natin itong set. So, E is kung ilang barya yung hihulog natin. O kung ilang barya yung ating i-program. So, sa aking case, 6. Kasi may 10 piso tayo, may 5 piso, and may 1 pisong bago at luma. So, set. So, H1 is kung gaano kadaming barya ang isasample natin dito sa, o ihulog natin dito sa ating coin slot. For example, sa 1 piso, kung ilang pirasong barya, so, ang gagawin natin is 20 pieces. Okay. Then, set. Yung P1 naman is kung ilan yung value or false. So, isa. Kasi piso, isa. Then, F1 is yung kung gaano magiging kasensitive yung ating barya o yung ating coin slot. Pag mas mababa, mas sensitive. So, commonly ginagamit nila is 8. Pero ako itatry ko yung 10 kasi kanina try ko yung 8, then mapili pa din siya. So, set. So naman H2 is yung ikalawang klase ng barya naman, which is piso pa din, pero yung bago. So gagawin natin 20 pieces pa din, set. Then P2 is piso pa din. Frequency is 10 natin. So H3 is pang 5 piso. So 20 pieces pa din. Then P3 kasi 5 piso siya, so ilalagay natin is 5. Kung gano'n ka sa sensitive, 10 pa din. So H4 is yung para sa bagong 5 piso. Okay, 20. Then 5. Not 6 but 5. Okay. Then P4 is 10 pa din. F4 is kung gano'n kasensitive, 10 pa din. Ito naman para sa H5 is para sa 10 piso. So 20 pieces pa din nalagay natin. Set. So ang value niya is 10 pesos. Okay. Then kano kasensitive is 10. Yung pang-ani naman is dalawa lang yung barya natin. So lalagyan natin siguro mga 10 na lang siguro. Kasi wala akong mahanap na 10 pesos na bago. So value is 10 pesos. Then F will be 10 pesos or 10 pa din. So pag pinindot mo yung set, A siya, din babalik sa 0. So gagawin mo, pindutin mo ulit yung set. Panag A, then set uli. A1. So ngayon po, dahil na-reprogram natin siya, so gagawin natin is yung huhulugan natin siya ng barya. So ang A1 is equivalent to yung 5 piso. So gagawin natin, wait lang, tell mo na natin siya. Kukuha muna tayo ng lagyan. So, ito yung nakuha kong lalagyan. So, lalagyan natin siya ng 20 pieces na piso. Na 20 pieces na piso na luma. So, 1. So, makikita nyo, lumalabas yung ilang number niya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ito naman, A2. So, equivalent naman niya is yung bagong piso. So, ito yung ating bagong piso. So, ito. Okay, try natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ito yung ating bagong piso. 20. So, ito naman, A3 is for yung lumang 5 piso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, A4 is yung bagong 5 piso na. Ano ba sabi ko kanina? Yung luma ba? So, bagong 5 piso. 1, 2, 5 piso to. 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ang A5 is yung lumang 10 peso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, A6 is yung ating 10 peso. Dalawa lang. So, ulit-ulitin lang natin. 1, 2, sana ba? 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So, ngayon po, ready na ng ating Coinslot. So, try natin. Hulugan natin ng 10 pesos kung for example, 10 pesos yung hinulog natin, dapat 10 lalabas dyan sa gilid na. So, wait lang. Try natin ulit. 10. Pag 5 naman, dapat 5. Try natin kung gumagana siya. 10 pesos. 10. 10. 10. 5. 5. So, minsan, dili sa kinukuha. Ganito. Try natin ulit. Okay. So, gumagana naman siya ng maayos. So, maraming salamat po. This is Mr. Loreto Llosala. So, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. So, pagkatapos po nito, ilalagay natin sa ating PISO WIFI. Then, tingnan natin kung gagana siya ng maayos. Maraming salamat po.